Salamat ya dan mau video tidak minta dong kan gua kata Udah siram ya. Ini mapion. Aku udah siram cawat dulu kayak gini. Mga paabol ni kasi mo ilawan no. Ayo, caca makun. Alam mo naman na doon ako. Ikat lagi itu mah. One, two. Meetingan. Halo. Yes, ma'am. Siruan. Ito bata ko. Ito. Iskoriran ro. Ismoriran. Awo pagkasa panako dala ka tanda so manisan tanda so manisan na para pa kana sa rabi uta de so manisan kaya katunga ko pas nila pulo mado so dali nakakagira di daladurata gua demi pakerangan na akin ni daro dinido waya me pinalawan makayang pudan nakanag kaya pulang kanaya di wala kasetanam hindi nga kadira palawan diugan ao patao makaumbewa bano tamba itari sige paman dapat tatanggungan narasam makita nga tawa sige mampu na isang tangan wow manimita diun na rumayas tubiay na ning ako makapima gina ipimbilang ako timpi ako sirangan taon na mikilay hindi pakapakikilang ako parayas tanong diman manapang penulatan ng mata ng tingan rogong nakapuduan tawarian na kumawatan na kumarani huwag suming belapili ay na napangalipan ang binan na din ayaw ng pangadapan na bugabong ako maring
arakatama kadira bebein augi mata inna pinya katianan ayunan pangadepan sabunga bunga komarai kataya mindanang apa-apun nagsaging mangami binamato tamanin sa karayag katiri duka-duka kakagye mindanang apa-apun nagniyan mangami bilang tao amay kumay aw daw mga lolo tadi ko di kabrasi sa torog na miyain kadi ko kalala kaya si puteri baylawan baylaw awat tumuong ko pagilay isu pagidang ko nasukian daging ang kay sa kaanakan na sabi niya po ino ka kita yode gua kapito ordu otari belawan nakabakari ibu ngudang wado Sakit ada. nasoknya nagapurun na puteri belawan beangan ko kuatu na ibu ko mi buwang po tari baidawan nakakatuli esuding kakebuyaan Sumarian. nakuling di somade si para baktan sarang au pagri kanakan ayami ada kurun kanakan sabi ya bu na umarina masuk kata sa penara dengan ungan dengan kapalot tem ya mo nakatuhan na upan na supi na marapi para pakan niyati ko kaarandam wa tari berendawan na para pakasat digelam na para pakan na sarang na dinay nito kapuli sa muna na ubin sa manaya mama bertamu dia yu karakan di dinamin diri bina kabala desa tamoke pagiriku nakaagi miya tangan ayang tadinya liyayo malasa kinawako pageriku bulawan saderakan nabaku lalu ngatau kapai nau mga dito suang mapapala dukuan na pangmalapala duko di ku katawa na tao inaw pageriku Tumumay pikir ka asa
bakalan tira lindungan na narano sa langka sa iman tudun ngain. Tandi sa palat surata kang beryen o besi bilawan niya sa pademalang susaro magosoring kay Natang koro din nakapuot dari berilawan Iya'y nuwa ka na pindiging Nasa ko pa kinaayo to Malumbayo sorong Ako limo kang ko pagadi Malang gasudalan de gusto ko na'y pagkatang Demi tadi dan biso tuka siya biniganakan ilalaga pangbudig rumam na parensis sendiri ya beri lilimpinan kata namin dalam taman asapnya dia Dito ang nalito di paibim Yaman si yamin ayunan dito kami Ang ginari na yamin nga mangudin lalawin Iya'y noro na minadirita lalo Tarda sa lalaga doon Tantang ginagin para tiyayaan Anak bibidul ka dukay Talag kapikan na kanan Sebuah ini dia botol jus begitu. Ya bagi lenci kawan. Boleh aku mau?
pakito siapa ko kapun yang kapun magawi dasiran sama peniti kumalay kasul apinya duwisay nama penadu padian ayana na otaon na arina ngatongan nay mabuwasinan na sa ayaw tuwakan din kao pamati berarti hari mga tuongan ay gatang ramin beruna si kuki beranta ang deota o lawasan pinakapito lapis awayaw tadi na isa'y makagandang tanan niya kaagandang ang biro tao lawas sa inyo mga dilanin ang maing buhay anak kita tuwanon sarirong pasuda sa kaawat ng pagbuhay sama musibirong berdatang isang kalawin ayat dinidilaw na pinapanaga aulat ito sama sa pera andiya nakabiyay andiya na puladir ako mga nilang ataw na ko ako sa saturowin na iyanan ako suwara kaibigan na iwan na paibutiri ako sisilaman na nakadalakihan kaya wala ka muna napakapinit lang ko dyan puro o gamiyaw na pumiligim nagusukin ako iray na nadadiri polasin kadirasi arasi kakiminigaron inarin ang saranaw natin ko pibintang bilang pangguni na giragan na ang tawaran na agad kapan dia rumangiran na sa tuho mo dia kadiraan na madita selaman na dami pagkabungang o umibigan na mo diri mo pagkapanagin na para pakasarang karu
dan saminillah gua pernah surag tesarum kagia pasiripaan dengan sopan depan rasa sebenarnya inuk wong kapak geling tanda udara kena pangangan yang puden kesudita inna bera deta mampu rawa berkia kala bumi kadu dina keria mengaku syukur dari takkan pada yang tahu. Atat tak.